budget, Madam Chair, if I am not accepting the letter that was sent today, Madam Chair, today, that no one, not a single person would represent PAOK in this investigation. Thank you, Madam Chair. Thank you, Sen Joel. Not one of the two directors, but it's only fair for the subcommittee to insist that someone from the PAOK be present and or at least one of the two directors online from Lapu-Lapu City. Sen JV, you have the floor. Thank you, Madam Chair. Anyway, magandang hapon, Sheila. No? Huwag kang mag-alala, hindi po ako mainit, kaya sana isagutin mo ako ng tama at maayos. Kasi marami rin yung kilalang go na makilala kong go kasi alam lahat eh. Ikaw lahat, hindi mo alam. Hopefully this time, tatanungin ko lang, gusto ko lang liwanagin, no? Yung pong salaysay. So nagsimula yung salaysay nung sinundo kayo sa farm, sa Bamban, bumiyahe ng 4-5 oras, tama no? Tapos sumakay sa Porto, tapos sumakay na small boat. Ang tanong ko lang po kasi ang sabi ng PAOK, parang pareho sa istorya mo, sumakay ng Porto, doon po, nasabit nga. Kasi po, Madam Chair, that's why I'm also concerned. Napunta rin po ko sa Emon Polo, no? Kilala ko po si Mr. Raymond Ronquillo. And yung pong access doon, siguro tanong ko lang si Raymond Ronquillo, ang access ba sa Emon Polo ay meron bang land access doon? O paano ba ang pagpunta sa Emon Polo? Mr. Ronquillo. Good afternoon po, Mr. Chair. Ang Emon Pulo po, you have to ride the boat. Wala po kaming, Mr. Chair, ng land access. So, if you're coming from SBMA or Pundakit, yun po ang access po natin papunta pong Emon Pulo via boat. Pag po nagta-travel po kayo ng mga 30 to 35 knots, siguro po abutin po tayo ng mga 35 to 40 minutes po ang biyahe from either SBMA or Pundakit po, Mr. Chair. So, ang access to Emon Polo is through boat or chopper? Kasi ang sabi nyo, si Alice Go kanina, by chopper silang pumunta ron. Dalawa lamang, walang land access. Yes po, Mr. Chair. Ang worry ko lang, Madam Chair, that's why I wanted PAOK to be here, because ang kanila pang istorya ay sa Emon Polo, sumakay. In fact, sabi ni Mr. Casio noon, nakikinig po ako sa inyo eh, kaya nga hindi na ako nag-attend sa hearing with the able stewardship of the chair and si Senwin, Sen Joel, maayos na eh. Kaya lang, nabahala ako sa statement ni Mr. Casio ng PAOK na sabi na galing sa Emon Polo, in fact, nagpunta ang kanilang agents doon, at meron yatang record, no, si Mr. Ronquillo, na nagpunta ang PAOK doon, August 2. Diba? Tama ba? Yes po, Mr. Chair. August 2 po sila At nagpunta. ang sabi ni Mr. Casio, 1 hour and a half lang ay hindi nakaalis na si Mayor Alice Go at hindi nila inabutan. Yun ang kanyang salaysay. Pero ang tanong ko lang, siguro sa PNP can confirm, Mr. Ronquillo earlier said that August 1, dahil nga sa duda, sinamahan po niya ang regional, kung sinong official ng PNP from Region 3, pumunta po ng Emon Polo to make an inspection. Sino pa pwede sa PNP? General Salvador. General? Yes po, based on the report from the Directorate for Intelligence, may validation pong ginawa doon. At based doon nga po sa regulations nila na talagang based na rin doon sa statement po ni Mr. Ronquillo. So sumama po talaga, General Salvador. May opisyal ng Region 3 that went to Emon Polo, kasama po si Raymond Ronquillo. Yes po, meron po. August 1, no? August 1 That was po. August 1. And then PAOK went August 2. Ang ano ko lang doon, tapos ang sinabi ni Mr. Casio, 1 hour and a half lang, umalis na po, no? Na late bow sila. Eh nandun na po ang PNP na August 1, hindi ba sila nakipag-coordinate sa'yo na hindi nila alam na nagkaroon na kayo inspection? Nag-coordinate ba ang PAOK sa PNP? Wala pong report ang PRO3 as to the coordination po ng PAOK. Okay, salamat po. Siguro matanong ko lang din ang Coast Guard. Ang Coast Guard, sa pagkakaala, meron ba tayong monitoring? Is there a monitoring nung mga
mga barko na dumadaan sa atin, no, fishing vessels, anyway, yung big, alam na natin yung mga maliliit na mga sea vessels, no, mga speedboats, hindi na natin inaano yan eh. Pero yung mga bigger ships, no, don't we have a way to monitor? Ang pagkakaalam ko ay meron tayong automatic identification system, tama ho ba? Sa bawat vessels ay required para alam nyo po ang registration, alam nyo po kung saan itong bansa na nakarehistro, etc. yung information. Sige po. Vice Admiral. Vice Admiral. Vice Admiral Punsalan. Po. Thank you, Madam Chair, Your Honor. Doon po sa automatic identification system, meron pong regulation na ang certain ships, particularly 500 gross tons for 300 gross tons for passengers above, tsaka 500 gross tons above for cargo, kinakailangan po meron silang AIS, transponder, at nag-emit po ito ng signal. Ang Coast Guard po, ang mga other agencies, may capability rin po to track this. We have sea vision systems, bilang halimbawa, para makita at ma-monitor po natin ito. So, during those times, no, yung kasi ang salaysay po ni Michilago, sila po'y sumakay ng malaking vessel, no, ang papuntang Sabah. Wala bang kahinahinala or suspicious na movement or any record of whatsoever na meron ho talagang from galing Zambales, pumunta ng Mindanao hanggang po sa Sabah? Coincidentally po, right after the hearing, nag-initiate po yung mga units po natin to determine and backtrack on the movement of ships. If I'm not mistaken, there were 5 merchant ships. Ito po yung mga cargo vessels po na malalaki with very high freeboards na monitor po natin, and we have records for that, and we can submit to this August body, to the committee, just to manifest that we have such a capability to track. But this type of vessel, we are still uncertain with the type of the big boat. The big boat po. Kaya nga po, we also wish that we can get answers to mga katanungan kung ano yung experiences during the transferring, if indeed the allegations are true, Madam Chair. Anyway, submit to the committee. At least we have that way, Madam Chair, to verify through the AIS, meron pa tayong capability to track the movements and the routes of the different vessels that traverse the country. So, paki-submit na lang po sa committee. Please do that, Vice Admiral. And Sen JV colleagues, PAOK Director Casio is available and online now for any questions from the subcommittee. Please proceed, Sen JV. Miss Sheila Go, siguro habang inaantay natin si Mr. Casio mag-online, siguro pwede niyong nakikinig naman po ako dun sa inyong mga salaysay. Anyway, gusto ko lang siguro malaman, yung pong sinakyan niyo ba vessel, fishing boat o merchant ship, yung malaking barko yung hanggang umabot ng hanggang Sabah, ano paki-describe lang po? Sorry po, hindi ko intindi po. Anong itsura nung barko na inyong sinakyan papunta po ng Sabah? Yung malaking... Yung malaki po. Malaki, no? Oo. O ano ba siya, pang-isda? Ang una akit ko kasi, hindi ko sure kung yung kulay kung silver o gray. May nakita ko yung lake, yung panghuli na fish, yung maliit lang na doon sa gilid. Then, diretso na kami pasok sa ilalim na may isang kwarto. Yun lang. So, ano siya, parang fishing vessel, Hindi pang-isda, ko masabi kung ano yun. Hindi, kasi ang ano ko lang dito, Madam Chair, siyempre, kung kayo po nila Mayor Alice ko, kung sanay sa komportableng buhay, no, hindi naman kayo mahirap, ang pagkakaalam ko sa mga fishing vessels, talagang hindi yan komportable. No? Kung meron man kwartong kapitan, maliit siguro. At ano po ang itsura niya? Merong mga
Madumi ba? Maayos? Maganda? Anong pakinian ng larawan? Sa amin? Tama lang po, hindi siya malumi, hindi din siya malinis. Pero yung Tapos, inyong, wala po siya lahat. hindi siya madumi, hindi rin malinis. Oh, yung tama lang po. Okay, tama lang. Sa tingin ko, tama lang po. Okay, yung pong kwarto, isang kwarto lang kayo lahat. Opo. Kayo lahat kasya Opo. doon. Opo. Okay. So yung, kasi po ngayon ay, Madam Chair, this is a habagat season, no? Very choppy yung waters. So kaya nga, nagdududa rin ako paano aabot ng unless talagang trawler ito para umabot ng Sabah. Kamusta po ang biyahe nyo? Hindi Maalon po. ba? Oo, maalon po. Maalon. Hindi Nahihilo ako nahilo sa... kayo? Oo, nahihilo ako sa dagat. Okay, so hanggang saan kayo umabot? Doon sa Sabah na, no? Tama? Doon lang yung Hindi ko base alam sa iyong kung saan. salaysay? Basta pagdating kami, maliit ang yung pool. Pagdating kami doon, sempen na ang alam ko. Lumipat pa kayo ng maliit na boat ulit. Oo, No? oo. Yun ang dumaong. Si Mr. Casio, nandiyan ba? Is he online? Director Director Casio, Casio. pakibuksan yung video nyo para makita kayo ni Sen JV at naming lahat.